So what is up mga ka-good vibes? So ngayong gabi is andito ulit tayo sa may mga Tram Pangasinan. Pero this time isa tayo sa guest vlogger. Kasama natin si Papa Boy. Yes sir. Yun, yes sir mga yes sir. At syempre, ang maniniyot ng Pangasinan. Yun no, Direct RJ in the house. Hello, hi guys. Andito tayo sa mga tarong ngayon. Jing, maniniyot. Yun no. Let's go! So yun guys, at papicture tayo kay Kois Jong Hilario. Yun, so tataas ng dinner namin dito sa hotel. Let's go. Jong Hilario in the house. Yun, papicture tayo kay Sir Jong. Yeah, oh yun na. 1, 2, 3. Thank you po. Laking street boy. So yun, kompleto na kami. Andito na si Kaayuda. Saka si Bebe Labs. Hi! Kasama ka ng Bebe Labs. Siyempre. Kaya bro, punta na tayo doon. Let's go! Guys, hilig na kayo mga tao. Ngayon lang nila nakita sa employee class A. Sa personal. Employee. O hindi naman, Pogi ka RJ. So yun guys, grabe, napakaraming tao. Ayan o. Oh. So andito na kami sa event, let's go! Yun, so briefing na tayo. Una si Kuya Dan Loves, followed by... Mga ma'am, sama ko kayo sa vlog ah. Ayun. Yung mga kasama nating galing Manila na mga... ano, pagkakakitaan na naman to. Yun, hindi naman. Magkano kami dyan? Charot lang, Evan. Hi! Ano tawag mo sa mga, ano mo? Ka-good vibes yan. Hi mga ka-good vibes! This is your A girl! What's up mga ka-A? Ayi Vlog! Yes, and of course, ako po ang isa po sa Mang TV. Hello, ako po si Abang Alice. So saan po namin kayo mapapanood, sir? Sa inyo, sa ngayon, sa inyo mismo. Ngayon, dito tayo sa mga, mga taren. Kasi we are celebrating the 8th Tupig Festival. Yan. Of course. Pero, mapapanood nyo po kami mga ka-good vibes. Yeah. Ako po yung nagpa-perform sa Vice Comedy Club. And of course, sa The Hideout Comedy Bar. Yan. Welcome po sa Pangasinan. Let's go. Thank you po. Ayun ma'am, sama rin si ma'am. Ay po. Ayun, mga tropa natin. Yeah. Hi! Hi mga bebe ko! Ayan, hello po sa lahat ng mga followers namin, lalong-lalo na ako. Thank you so much sa pinakamamahal niyong mayor, na si Mayor Jensen Vintelia. Maraming salamat, bebe loves, at syempre, ang ating mahal na si Congressman Mark Cuangco. Parang meron na akong tatawaging bagong bebe ko. Ayan, hindi na si, pangalawa na, si Mark Cuangco. Ayan, maraming salamat at thank you po sa lahat ng mga pagsuporta nyo, hindi lang sa akin, sa mga katulad kong mga influencer. At syempre, wala po kami dito kung wala po ang ENA Entertainment production, lalong-lalo na sa classmate ko noon na si Charles Balduesa. Vice Mayor. Vice Mayor! Thank you so much! Vice! Baka naman! Thank you, Bebe Loves! Sa ating, ang gwapo ng Baby Loves natin, nung naglakad siya, nalakalala sabi niya, Ayan. Baby Loves! Yan, tapos, Pabalik, thank you, Vice Mayor. ang cute ka ni Bebe Loves eh. Mga gwapo. Siyempre, pride din to ng LGBT dito. Yes, mga kaayuda! Grabe, ang laki mong hotdog sa suot mo, no? Bato ng sumigaw. Ayan. Naimba, grabe eh! Kada kayo, ate! Ang tagal ni Bota yan! Ayan, masyadong hyper po yung ating energy dahil piyasa nga po ngayon dito sa mga taran. Muli, maraming pong salamat sa inyong lahat. Sa lahat pa po na hindi pa po nakapalo po sa akin, ang pangalan ko po sa page ay Mga Kaayuda. Mga Kaayuda.
pero di po ako nagbibigay ng ayuda. Dahil si Bibi Tongs lang ang nagbibigay sa akin ng ayuda. Ayan. And of course, maraming po salamat sa ating mga officials na nandito, sa ating mayor na pinakamamahalatang vice mayor. Kayo pong lahat, maraming po salamat. And of course, sa inyo pong lahat na nagmamahal po sa aming mga vloggers, kasi kung wala po kayo, wala po kami ngayon sa aming kinakatayuan. Thank you and God bless and happy fiesta po sa inyong lahat. Yes, mga kaayuda, ang ganda mo pala sa personal. Tsaka gusto ko yung legs mo. Ito yung gusto ko sa stockings, may design. Alam mo tayo palagipan, buti hindi na tuloy yan, no? Bakit? Kasi tuloy yan ngayon, dapat gorilla ka na ngayon. Ano, Bebe Loves? Ano yan? Yung pipaw niya medyo, lumalabas eh. Talaga? O, yung naman ka, papayag ka ba? Hindi. Kailangan gumantiya para tapos amuyin mo. Oo. Tapos andito rin si Boss RJ TV. Boss RJ, pati ka naman. Hello! Magandang gabi! Kababayan dito sa bayan ng mga tarong. Yan, yung mga followers natin dyan. May followers po ba ako? Ayun! Siyempre, maraming salamat sa inyo mga boss. This is Boss RG TV. Yan, lagi niyo ako napapanood dito sa Boss RG TV. Siyempre, dito sa ating bayan ng mga tarong. Yun, maraming salamat po dahil kaisama sa itong special guest natin at sinama tayo. Ayan. Thank you so much mga boss. Tapos invite mo sila. Yung mga boss, yung mga hindi pa pala nakapalo sa akin, Boss RG TV, pakipalo naman po. Maraming salamat po. Yes, mga taga-mga supportahan po natin yung ating mga vloggers dito sa Pangasinan. At syempre, hindi lang sa mga vlogger din po kami ni Ai. Yes. Of course, please, subscribe din po. Okay. O, isa pa ulit. Review natin. Subscribe kayo kay Kuya Den Vlogs. Yeah. Kuya Del Vlogs. Kung nag-aaral kung trip nyo, mga moto vlogs, travel vlogs, eto, andito si Kuya. Then, ito naman, food vlogger. Speaking pala sa mga tarim bukos sa sikat na tupig dito, ano pa yung pwede namin ipagmalaki? Lalo na kami mga turista, dayo. Meron po dito, meron mga kaliskas, pigar-pigar, Ano yung kaliskis? Ano yung kaliskis ng bangus? kambing. Kambing. Exotic yan. So, pag yun yung kambing, kaliskis mo, sabi nung kambing, ganon. Yes po. Anong yun? Anong luto yun? Parang ano po, may Sabaw. Parang pero kasi ako nakatikim ako ng pigar-pigar. I'm a fan. Ang sarap Napakasarap, yan. Rob. Yan, yun lang, kaluskis tsaka pigar-pigar. Bongga. Ito naman, kung naghanap kayo ng mga prank, ito may dito mag-prank si Kuya. Oh. Ay, kung gusto niyo pong mabaliw or sumaya ang buhay, punta po kayo sa page ko, Direct RJ. Oh, tas Ayun, shoutout sa mga ano dito, taga mga tarang. Doon tayo. akala ko ba solid na pamilya kayo, pa? Sino na naman ang showtime? Para dire-diretso ang ating 8 Tupig Festival! Andito na ang nag-iisang sample, key and newest host ng Your Face Sounds Familiar! Isa rin po sa pride of mga Tarem Pangasinan, nag-iisang Joe Hilario! Maglapit po! Anumang lahi, anumang kulay, Sama sa tagumpay.
Anumang hirap ng buhay, ituloy lang ang sipag. Sa dulo'y Let's go! kikislap. Kahit tumalon, ay sumaya. Maghawak-hawak tayo'y This is your show, this is your time. This is our show! This is our time! It's Showtime! alright! Let's go! Habig sa loob. Maraming salamat. At alam ko, hindi lang ako ang hinahantay nyo. Alam ko, front lang to. Alam ko naman kung sino hinahantay nyo. Sino? Dapat kumanta pa ako. Dapat sumayaw pa ako. Pero hindi. Ito yung... Gusto nyo ba sa pakita? Gusto nyo ba? Okay. Please welcome ang nag-iisang sample princess, the youngest vlogger of the Philippines, Sarina!
ng anak ni Kois Jong. Vivo.